May kapa sa sila. Manilinya diri sa kapa. $2.99. So dire tanawa na to ilang mga kuan sa Dash B. Dash. Gaan kayo. And then the price is sama ang price. $159 real. Kani, gaan kayo. $169. Gaan na eh. So white. Sino? How much? Say $159. So, muna siya ang Dash. Hello. Nice big cooler. Sino dyan? Lapalapan niya. Dito kayo. So muna siya ang Dash. $169 real. So napailain dire. Amo ni ganiha white. Gaan kayo. How much? $159 lang. So diri ni nato makita sa center point. Gaano? Kani siya. Price $169. Dirita sa kapa, nasa sila kapa. Kani siya kapa. $199 real. So nice kayo yung lapa-lapa. Gaan. Kapa. Kani. Baga na yun. Kapa. How much? $199. Tara sa ubos. $199 din siya dahil. Sa duha $299. Usa $199. Siya. Pailahin dire. Parihara na siya taran $199. Nang slight line color. Pero nice kayo. Wala. $239. Black
239. Made in China. Kappa. Dito. Nasa sila'y high cut oh. Kani low cut. Pang basketball. Indo tas color eh. Kappa 239. Diba? Kani asa nice kayo. Digin kayo nandun kayo ang lapalapa. And then kilid niya sa dog leader ba niya? So, kuanan niya rubber 239 239 oh 239 239 pang basketball. Pila ni 239 sa tanan diri. Boss na sila yung color. Price more gyapon 199 din siya 199 so dire nasa display high cut murag forma og like oh Kappa flat price ano high cut $199. So mao na siyang Kappa tanan Kappa ito kuan oh kailan gyapon siya price kailan color diri lang nila to makita sa center point 239 asking lapalapa diba so mo na siya ang sa Kappa Kappa na sa tanan niya ang diri nga side dash so ato na sa taslain ato